So as we continue with our series of stewardship, uh, so far we have learned no, the God whom we serve. Na he is always, ang desire niya is always to do us good. Um, even in his silence, sabi ko nga last week, he is still at work. So, a reminder yung kanta, no? always trust his heart. Kahit na hindi natin nakikita yung hand ng Panginoon is at work, but always trust his heart because That is always yung desire ng ating Panginoon. Then, last week, dinify natin yung mga gifts. Uh, na bawat isa, we have that. No? Uh, walang isang nakaupo dito o nakatayo na hindi naka ng gift ng Panginoon. Um, yung definition ng gift, no? which is charisma, derived from the root word charis, uh, which is grace, na Uh, ang proper translation talaga ng gift doon sa ating uh, text is grace gift. Ayan, so, and that gift, saan natin gagabitin? Para sa edification ng church. To use solely, unang-una, -una, to serve one another, to minister to one another, base doon sa text natin. There are three gifts, di ba? Then, define natin. Una, yung divine gifts, na everything nang na-receive natin galing sa Panginoon that's why it's a divine gift. Uh an account in Matthew uh, chapter 16. Uh this is when yung mga Pharisees ay kino si, uh, is uh, asking. Um ano no, this is at yung account na Jesus is asking the disciples who he is. Ano sa tingin niyo sino ako? Kasi ang sinasabi daw ng mga tao, he is Elijah, he is Moses. Then Peter, he asked the disciples, no, para sa inyo, sino ako? Yan yung answer ni Peter. Uh, and then, yung answer ni Peter, you are the Messiah. And then, ito yung reply na ating Panginoon sa 1617. Sabi niya, ano sabi niya? Uh, Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood is not revealed this to you, but my Father who is in heaven. So, yung faith natin galing sa Panginoon na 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 nireveal sa atin. Kaya nga, ano sabi sa Ephesians 2.8-9, For by grace you have been saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of words, lest anyone should boast. It is a supernatural gift. Kaya dinify natin siya as, yung gift natin is a divine gift. Then, we have the diversities ng gifts natin. So sabi doon sa text, 1 uh, Peter 4.10, each one. So, bawat isa may kanya-kanyang gift. Walang ni na walang gift para sa uh, na binigay ng Panginoon. Also, even though we have diversity ng gifts, may common gifts tayo. Yun nga, yung faith natin. Pare para tayo nakareceive ng faith mula sa ating Panginoon. Uh, to preach the gospel. Pare para tayong uh, ng Panginoon that gift to preach the gospel and also other common gifts that God has given to all of us. Then, lastly, yung definitive gifts. Ano ba yung meaning definitive gifts? It means yung mga gifts natin, kung saan gagamitin, it is defined to be used. Yun nga, just as I said, to one another, to serve one another, and to the church, and to our God. Yan, we can use our gift in the secular world, world sorry, for them to experience these divine gifts. So, maaari natin daw gamitin yun. na uh, uh allow tayo gamitin yung mga gifts natin sa, uh, in this world. Uh, um, for them, yun nga, para ma-experience nila yung uh, gift na bigay ng ating Panginoon. Uh, it could be, yun nga, for personal gain or at the same time, gamitin natin yung gift natin so that they will see God. And, uh, pero, ang wag natin that yung gift na yon ay solely to serve one another, to serve the church, and to serve God. And not the other way around. Yeah. Uh, this is a uh, from an article written by Grant Richison. Ayan, so although taga ako ngayon, so ginawa akong background tagulan para naman ma-refresh ma kayo. Sabi ni Grant Richison, Will you stand at the judgment seat of Christ, empty-handed with no uh, representation of using uh, our gift responsibly? Yun yung tanong, na, tanong niya. It will do no good To say, well, I wasn't talented. Uh, I do not have anything to offer the church. I am a speckled uh, bird that does not fit in. Uh, I couldn't do anything. All I could do was sit, and all I, all I could do was be a religious expect, spectator all my life. I watched others serve. All I can do is pity myself all these years. Neglect of our gift is an indication of, ano daw? Lack of appreciation for the grace of God. So, if we don't use our gift, or nineneglect natin na may gift tayo, hindi natin ginagamit para sa Panginoon, sabi dyan, um, it is uh, indication daw ng lack, ng pag-appreciate natin Uh, sa grace ng Panginoon. And alam nyo yung lawak ng grace ng ating Panginoon. Uh, very few Christians seize their gifts and use them for God's glory to benefit the body of Christ. So, ayun, maaaring base sa experience niya na, ayun, not all talagang Christians ginagamit yung gifts for the edification of the church. And it's also a reminder to all of us no? uh, not to neglect yung gifts ng bawat isa. If we are to face Christ right now, uh, can we tell Him that we are using our gifts, resources, finances, and talents responsibly? Was it used to serve Him faithfully? To those who are currently serving, are we honing our talents? Salatan naman ang sa na na serve or naka na lang tayo dahil alam naman natin talented tayo or we have the skills in our finances are we faithfully doing what we have committed unto God remember the word what we have committed tayo yung nag-commit sa ating Panginoon remember what was Jesus answer when tested by the Pharisees in Mark uh, 12:17 Hindi ko pala nailagay. Sorry. Uh, Mark 12:17 says, ito yung account na he was being tested by the Pharisees regarding na uh, ang question ng mga Pharisees, uh, yung pagbibigay ng tax kay Caesar or sa government. So sa sabi ni ang sagot ng ating Panginoon, and Jesus answered and said to them, render to Caesar the things that are Caesar's and to God the things that are God's. Although here we don't pay tax. Wala pa tayong tax. But probably, uh, wag naman sana in the near future, baka magkaroon na. There are, sir, I think Oman started na magkaroon na ng tax yung mga employees kung hindi nyo pa nababasa. Uh, kung baga, simula na yun. No? So pag naging maganda yung effect noon sa Oman, so of course, GCC country, so maybe everyone will follow suit. Uh, But that was the point we never neglect yung ating obligation sa authority ng government. But also, huwag din natin kakalimutan yung ating obligation para sa Panginoon. I remember one preaching ni Dr. Ed Power. I think kundi man preaching during one of our fellowship, I think uh years ago na. Uh, hindi ko na matandaan yung year. Uh, sabi niya na if we are not faithful daw sa ating givings, uh, there are uncertain circumstances na posibleng mangyari uh, na ma malulus natin yung ating mga finances. Uh, sabi niya, maybe to your health, doon mapupunta, or through some unexpected expenses na bigla na lang nagpa-pop up. Maybe ang cost daw niyan ay because of our unfaithful giving. And, ayon, I testify unto you today that I have an extensive experience of that. Because before, I was not faithfully giving sa ating Panginoon. Um, maybe, you are afraid to use your raw talents or skills. So, sino ba dito yung ano, natatakot pa na na magladlad ng kanilang talent, no? Uh, You are afraid that you don't have the capacity to serve. Kala nyo kung anong magladlad yun. No? Remember the acronym FAT? Mga FAT Christians daw. Dapat daw ganoon tayo mga Christians. Ano yung acronym na yan? Faithful, Available, and Teachable. So kung kinatatakot kayo, remember this, this words. No? Faithful, accept, uh, Available, and Teachable. Iyon lang yung kailangan nyo. Para uh, hindi na kayo matakot to serve. And also, bakit kayo matatakot? You are serving God. Yung mga boss nyo nga, hindi kayo natatakot mag-serve. Yung mga boss natin sa work no? na hindi tayo natatakot mag-serve. Kahit na uh, sometimes hindi natin kaya yon Sometimes may mga work na binibigay sa inyo. I know that. And sometimes hindi nyo kaya. Pero still, nagagawa natin ng paraan para magawa yon Di ba? Even yung last minute work, yung nag ka na, enjoy ka na. Alam mo, pauwi ka na, biglang, <laughs> ayun, extend ka pa. No? So then, extra effort ka pa. So what more do sa ating provider, which is God? Kahit hindi tayo, hindi tayo ni-request ng Panginoon gano'n yung mga, mga bigla ang trabaho. But still, how do we respond to that? How do we respond to God when the time comes na kailangan. And, kung magkamali man tayo sa harap ng Panginoon, remember who God is. He is a God who forgives and forgets our mistake. Unlike yung mga boss natin dito, pag nagkamali ka, ayun, nakatatak na yun habang nasa nagtatrabaho. Ano. As for the church, naman, Uh, I remember this movie by Zac Efron. Kilala nyo ba si Zac Efron? Ayun, yung pinaka... Nagsimula siya no, sa high school musical, I think. Doon siya sumikat. Uh, I remember that during uh, the elementary school days. Hindi ako yung anak ko, kaya... <laughs> <laughs> hindi, sa, hindi ako yung anak ko. Kapanahulan ng anak ko yon Nasa elementary siya noon. Kaya uh, narirecall ko si Zac Efron. There's a part of this movie na he's encouraging a boy to play, uh, I think, a violin in front of the church uh, for a special number. So, yung bata, he has still a raw talent. But he's talented. Pa kulang pa yung skills. Ganun, so, kailangan pa ng encouragement. So sabi nung bata doon kay Zac Efron, what if uh, I make a mistake? Pero hindi yung exact word eh. Doon sa movie, hindi, hindi magandang pakinggan yung word na if I use this sa, sa harapan natin. So ginawa ko lang what if I make a mistake? Um, and ayun, para ma-encourage yung bata, ang sagot ni Zac sa kanya, that's the best part about performing in a church. Forgiving audience. Yan. So magkamali man daw ayun. Of course uh, Forgivable So there's no excuse in using our gifts Don't make excuses uh, And since we have these gifts We ought to know paano ba natin gagamitin yung gifts na yan Ano yung character natin As a faithful stewards uh, In using our gifts Kaya yun yung title ng ating message the faithful steward serving in goodwill so i invite everyone to stand up and open your bibles to first peter chapter 4 verses 10 to 11 yung ating pinaka text ayon uh, let us read all together uh, first peter chapter 4 verses 10 to 11 as each one has received a gift Minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. If anyone speaks, let him speak as the oracles of God. If anyone ministers, let him do it as with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and dominion forever and ever. Amen. May the Lord add this to the reading of his word. Let us pray. Bago tayo mag-start. Father God, in heaven again, Uh, we are gathered here today longing for your word, O Lord, longing to be blessed uh, and to be challenged by your word, O God. Um, and as you use me as your vessel, Panginoon, give me wisdom, understanding, and also uh, sa lahat po na makikinig, Panginoon, uh, give them their submissive heart, obedient heart, Panginoon, as they listen, Panginoon, and enjoy uh, uh, the beauty of your word, O God, and and the life that the word uh, that you will give to each one of us, O Lord. Again, blessed be your name, O God. In Christ's name we pray. Amen. Mari, na po tayo makaupo. Okay, so yung verse 10 natin, so ando uh, pa tayo sa verse 10. Uh, we will look unto three words today, no? Uh, in relation to sa title natin, uh, the Serving in Goodwill. Bakit Goodwill? Ah, uh, ayon malalaman natin. Uh, goodwill means uh, a status of humility, uh, a goodness na paglilingkod sa ating Panginoon. So we will look into three words sa uh, verse 10. Ano-ano 'yon? Minister, then good, then steward. So yung three words na yan yung uh pag-aaralin ng natin ngayon. So mostly definitions yung ating uh, uh as we na ano, hihimayin natin yung yung ano ba yung import importance ng mga word na yun and how then uh, uh kung we will respond to God. So paano natin gagamitin yung mga gifts natin. Okay, unang-una our character no as a as a, ano tawag dito as a steward ng Panginoon ayan ang ganda no a managerial worker taas ng posisyon so lahat kayo promoted ngayong araw na to uh, sa harap ng Panginoon no? pertaining to the word stewards ano ba yung word na stewards na ginamit ni Apostle Peter ano ba yung uh, pinaka Uh, main point why he used that word. No? In Greek, it read oikonomos. Uh, defined in health word studies, a house, household, yung compound word siya, eh. means oikos and nemo. Hindi yung isda na si nimo na So, it is a compound word of oikos and nimo, yung oikos daw, house or household, and then nimo to a lot or a portion, meaning properly a steward or literally a household manager. That is what is meant to be a steward ng ating Panginoon. A manager, often functioned as the steward of a household daw, and was generally a freedman That is a slave released from forced or legal servitude. So nakikita niyo yung logic na uh, how, we will be how we will serve God no? as a manager. No? Na parang pinalaya tayo, same as pinalaya tayo ng Panginoon from our slavery sa ating kasalanan through our repentance and then God saved us. So yan yung pinaka-idea ng word na Steward or oikonomos, the manager of a household or a household affairs, especially a steward, manager, superintendent, uh, whether thou a freeborn or was usually the case a freedman or slave, to whom the head of the house or a proprietor has entrusted the management of his affairs. So parang yung yung may ari ng properties or ng isang bagay, in-entrust sa atin. Same as, uh, like God has entrusted us uh, as his, yun nga, as his, his steward, as his household manager. Ano yung minamanage natin dito sa mundo? The gospel. Yun yung main point. Edification of the church. Maraming binigay sa ating responsibility ang Panginoon to serve as a manager. Uh, Other works pa daw ng manager na to, na tinutukoy nun based sa term na yan. The care of receipts and expenditures and the duty of dealing out the proper portion to every servant and even to the children not yet of age. So yun yung total work daw of being a manager. Uh, whom do you recall sa Old Testament? Character o Old Testament. Faithful servant ng Panginoon. Yung nagkaroon ng ganitong incident. If you're thinking Joseph, I believe everyone knows the story of Joseph. He married Camille during uh, I don't remember. Yeah, no Joseph the dreamer, no? uh, beloved by his father and hated by his brothers. No, da, kasi sila, kasi naiinggit. Because yung may favoritism kasi si Jacob. Favorite niya si Joseph. So ano ginawa ng mga kapatid? He sold him to slavery in Egypt. Una, they plan to kill him. Pero hindi nalaw ng Panginoon yun. Then, ganun na lang. May dumaan na mga traders ng mga slaves. So binenta na lang nila. Nag-gain pa sila. No? And they plotted yung full story when they came back to Jacob. He became a slave to a Pharaoh named Potiphar, I think. Uh, and uh, being a slave, hindi naman siya nagtagal na naging slave. No? Dahil nakita ng Pharaoh yung he was blessed by God. So as from a slave, like yung meaning natin, he became a freedman within the household and elevated yung position niya as the overseer if you will go to uh, Genesis 39 so Genesis 39 1 to 4 nandun yung account na yon and then in verse 4 sabi doon so Joseph found favor in the sight and served him then he made him overseer of his house and all that he had put under his authority o so, So, na-imagine na yung meaning ng ano, pagiging manager natin. No? Uh, from someone who was slave, became a freedman, and then elevated to a higher position as a manager of the household or manager ng household ng Panginoon. Doing the work, continuing the work, yung ministry ng Panginoon na pinagkatiwala. Uh, first, sa mga apostles and the first disciples ng ating Panginoon hanggang makarating dito sa present time natin we became god's manager or stewards as defined no and then niya although sad yung nangyari kay Joseph kasi ah uh, ginawan siya ng hindi maganda nung asawa ni Potiphar uh, then again he was i think put in prison And then but also, in God is God is always with Joseph. He blessed him and at in Genesis chapter 41, nandun na yung account. He became the ruler of Egypt. So imagine nyo yung status din natin ngayon. Hindi lang Egypt tayo nagro-rule. We are ruling the world. Dahil kahit tayo dali ng Panginoon manager tayo sa harap niya. And we have to do yung work ng Panginoon as a manager. Ganun kahalaga yung standing nyo. So, huwag nyo ini-small yung mga sarili ninyo. Dahil in this world, sa harap ng Panginoon, you are stewards, God's stewards. You are His manager. No? So, napakalaking privilege para sa ating Panginoon. So, if ganon yung uh, position natin, yan yung kind of service na dapat binibigay natin. That it is an executive service. Hindi, kumbaga, pag nagsaserve tayo, every one of us, no, kung saan man yung, kung ano man yung gifts na binigay sa inyo ng Panginoon, dapat, as a manager, dapat ganyang klaseng service ang binibigay natin. Kung yung talagang we have the idea of being an executive o pa manager no na kailangan i mo yung client mo kailangan kaya nga yung mga lower parts sa company they are pushing everyone yung mga executives natin no when i was working no? Uh, kaya ganoon na ginagawa sa sa atin no kaya you are doing those extra work extra time sa work kasi They want to deliver that kind of executive service. Kung ano yung product na tinitinda ng company nyo, gusto nung boss ninyo or the higher ups na makapagbigay ng klaseng servisyo. And the same true is with yung standing natin sa Panginoon. Ang product natin ay ang ito, ang gospel. And everything written here ay walang masamang nakasulat dito. Everything here is for the benefit ng humanity. So, we should not be afraid do sa product natin. So, from being a managerial worker daw, so, giving executive service, hindi doon natatapos yung pagiging, yung work nyo as na ganyang klase ng servisyo yung binibigay nyo as an executive. Dinagdagan pa ng adjective ng Panginoon yan through Apostle Peter. Kung hindi lang uh, matawag ang executive. Ano yung kasunod na word? Na kailangan daw maging, uh, even that you are a managerial worker, dapat yung work mo maging magnificent sa harap ng Panginoon. When you do your service, magnificent or excellent yung work na binibigay natin sa ating Panginoon. that come, where come yung the word good. I-dinugtong ng it does not say lang na uh, doon sa text natin, as each one has received a gift, minister it to one another. As is the hindi ganon. Hindi ganon yung ginawa ng, ng Panginoon no? doon sa word. But he added the adjective good. Ano ba ibig sabihin ng good? Which is kalos. Meaning beautiful, good. Hindi yung kalos sa paa. Uh, baka sinasabi nyo, hindi maganda yung kalos. Pero in Greek, maganda ibig sabihin ng word na kalos. Na. Attractively good. Good that inspires to motivate others to embrace what is lovely. Beautiful, praiseworthy, that is well done so as to be winsome and appealing daw. Yan yung adjective na ginamit ang uh, ating Panginoon uh, na ikinabep do sa word na May kinibig doon sa word na steward. Ayon. Yung word daw na beautiful good applied by the Greeks to everything distinguished. In form, excellence, goodness, usefulness, as to be pleasing. Uh, hence, according to the context, equivalent to beautiful, handsome, excellent, Eminent, choice surpassing precious useful suitable commendable admirable ganun daw yung klase ng pagiging manager natin nagbibigay tayo talaga ng napaka ano excellent na na trabaho uh, sabihin almost i think hindi lang almost it should be perfect sa harap ng panginoon and sa harap ng mga tao pag nagbibigay ng service So kaya ngayon sinabi ko kanina, if you are already serving, it is not enough na you have that talent but you still have to hone your talent. Para makapagbigay kayo ng ganyang klase ng serbisyo. What does it meant to be good? Ito, uh, this is according to Tyr's lexicon Greek, uh, 'yung pinaka definition niya in Greek, there are five things daw that we, that we should understand about this word good. Una, yung word na good daw it means beautiful to look at, shapely, magnificent. Look 21.5, yun yung reference natin when we speak yung pagiging good na sinasabi na, uh, na yan. Sabi dyan, then as some spoke of the temple, how it was adorned with beautiful stones and donations. So yung parang yung appreciation mo seeing yung yung temple during that time on the time nila. And that is uh, yung parang description na napakaganda daw. So that is how dapat daw yung ating service. Na maganda sa pananaw ng tao, maganda rin kumbaga yung result. Kumbaga appreciative yung ginagawa nating service. That is what that is the primary First one, that it meant to do good, to be being good stewards. Secondly, secondly, ayaw na. Ayan. Good, excellent in its nature and characteristics and therefore well adapted to its ends. 1 Timothy 4.4 For every creature of God is good, and nothing is to be refused. It is received with thanksgiving. Sabi doon, good, excellent in its nature. So, ang reference na ginamit, yung creation na ginawa ng Panginoon. Everything that God has created is perfect. Everything that God created is good. Tingnan nyo ngayon, makatabi nyo, kung perfect at good yung Pagkakakreate ng Panginoon. You are the perfect creation. Tayo yung perfect creation ng ating Panginoon. No? Bakit kayo nagtra-travel? Para makalis sa Dubai kasi may... <laughs> to appreciate yung nature, di ba? Relaxing pagsawa na kayo sa buhangin, maghanap naman na kayo ng snow, greeneries, mga ganon bagay to refresh. Ganon ka perfect daw yung, yung sinasabing, ibig sabihin ng klase ng good service natin uh, uh, para sa Panginoon. Then thirdly, beautiful by reason of purity of heart and life and hence praiseworthy, morally good, noble. Dapat daw yung ating service, ayan, morally good and noble. 1 Peter chapter 2, verse 12, Having your conduct honorable among the Gentiles, and when they speak against you as evildoers, they may, by your good works, which they observe, glorify God in the day of visitation so dapat pahalagahan niyo yung, yung testimony ng buhay ng bawat isa para hindi ang makita daw sa atin yung bad things but when they see us those people na we're trying to nadalin sa panginoon or those people that we're ministering walang masabi sa atin na hindi maganda instead yung service na binibigay natin should lead them to glorify God. Not the other way around. Nanalayo sila sa Panginoon dahil nakita yung buhay nyo, buhay natin. We're not giving a good service. We say, ambassador tayo ng Panginoon, pero hindi nakikita sa buhay natin that we are really ambassadors of God. and that what that's what will happen, no? instead that they will adore God, that way, they will seek God. Mangyayari, they will. Uh, instead of running towards God, they will run away from God. yun yung effect if we are not giving yung class yung good service as defined here kung hindi beautiful yung service na binibigay natin. Ah, meaning ko, lahat kayo guwapo at maganda, okay na yon. Pero yung, ang sinasabi dyan, yung heart and life. Dapat din nakikita yon sa bawat isa. So, good doubt means to be honorable then. Or conferring honor. 1 Timothy chapter 3 verse 7 moreover he must have a good testimony among those who are outside lest he fall into reproach and the snare of the of the devil so as i mentioned kanina talagang pahalaga niyan yung testimony ng buhay niya natin na yung testimony ng buhay natin ang mapipicture nila they will see God Yung kahit first week pa lang after sumweldo, wala na kayong sweldo, ngiti pa rin kayo. Huwag niyo huwag ipahalata na ubos na. Kung may mabigat na problema, huwag niyo papakita sa kanila. That you're celebrating pa rin. Mahalaga yun. Ma, tinitingnan tayo ng bawat tao. Kala niyo lang hindi, pero they're observing you know, we are, kumbaga, under observation, under, ano yun, matinding investigation sa kanila, yung buhay natin, when we admit na mga Kristiyano tayo. Ang lagi lang question, ano yung difference mo being a Christian? Ano yung halaga ng buhay mo? Anong kakaibahan mo sa akin? So always look. So laging maging maingat, no? To provide a good testimony. And that will attract them towards God. Then, yung panlima na define sa meaning ng good, affecting the mind agreeably, comforting and confirming. Sabi ni Joshua 21.45 Not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel all came to pass. So yung word ng Panginoon daw hindi fail Agree ba tayo? Do we uh, find comfort sa salita ng Panginoon? We find comfort sa mga kaibigan natin, sa spouse natin if you're married uh co-workers sa family we find comfort on in those but sometimes temporary lang but if we trust yung ating uh, sarili sa Panginoon sa kanyang salita sa kanyang promises that is more comforting why kasi everlasting yung salita ng Panginoon. Yung promises ng Panginoon, everlasting. Hindi pang temporary lang yan. Numbaga, uh, sinabi niya to, don't doubt it. Sinabi niya yung mga promises na yan, bibigyan ka ng, binigyan ka ng salvation, panghawakan mo yan, bibigyan ka ng reward. Uh, sabi niya, lumapit ka sa akin, for my yoke is easy and my burden is light. No? When he said those words, hold on to it. Huwag kayong bibitaw sa Panginoon. And bumitaw man kayo, hindi mo kayo papakawala ng Panginoon. Wala rin kayong kawala. Maybe for a time, you can outrun God, but later, yun, babalik at babalik din kahit tagal mo nang nawala, babalik. babalik. So, kung daw, ayan, ganyan yung klase ng service na bibigay natin as managers, no? Dapat daw ganyan, magnificent service. So, what kind of service daw ang dapat natin i-provide when we use our gifts? It should be an excellent service. Perfect na service. Huwag yung tiratirang service para sa Panginoon. Huwag yung tiratirang offering sa Panginoon. Huwag yung, uh, kumbaga, parang less priority ang Panginoon. Always dapat top priority ang Panginoon, ang church, and in service natin sa isa't isa. Then, ito yung contrasting, yung last point natin. In-elevate ko kayo lahat, di ba? Manager, executive. Masarap ba sa feeling na gano'n yung na maging gano'n yung ating ano, uh, status sa buhay, no? Pero yung third point, medyo ibabagsak ko kayo in doing your service, you have to be a menial worker. Ano yung menial? Mga menial na hindi yung movie na minion. Menial work. Ano ba si ano ba yung sabihin pag sinabing menial work? Lowly, di ba? Mababa. Similar to a slave. Yan na yung closest word na nahanap ko na dapat slave yan eh. Pero yan na yung closest words na nakita ko. Uh, of being a slave worker. Sabi do sa text natin, as each one has received a gift. Sabi dyan, di ba? Minister it to one another. The word minister. In English, magandang pakinggan. Minister. Minister means to serve. Or sa Tagalog, di ba, mas magandang panggilan sa Tagalog, binistro. So, sort of yung parang sa church uh, na position. Let us see kung ano definition niya. Diakoneo in Greek, which means to serve, yun nga, yung ginamit sa English, minister sa helps word studies, sabi dyan, ang root word ng uh, term na diakoneo is diakonos. Meaning, actively uh, serve literally kicking up dust because on the move. So, mamaya, uh, di-define natin yan. Ano ba yung kicking up dust na yan? Pagka nagsiserve ka daw. And then, Uh, another meaning which, which to serve means caring for the needs of the others as the Lord guides in an active, practical way. Ganyan daw yung klase ng pagsaserve natin. Usage and also nasa aorist infinitive form yung yung word na minister. It means that you have to do it. Or ginagawa mo na. Or nagawa mo na. Pero, uh, it is also in the passive passive present participle. Meaning, hindi one-time action lang yan. It is a continuous action na gagawin natin. Na patuloy tayo magsasir, patuloy tayo magmi-minister. It will not stop mag stop lang siguro tayo temporarily pagka oras na natin. Or, mas maganda maunang dumating ang Panginoon. Ano daw ang usage niyan? I wait table particularly of a slave who waits on a guest. I serve generally. di ba? Ganda ng entry natin, di ba? Managerial position. Pero bakit biglang bumulusok to being a slave worker pala tayo? We are giving yung excellent service as a manager, as an executive para sa tao, para sa church, para kay God. Pero at the same time, the way we do it, inigtatrabata, tatrabata tayo parang in comparison to a slave who waits guest daw ganyan yung class, ganyan daw yung usage nung term na to minister remember we are talking about the kind of service we are to give while using our gifts it has the idea of providing a managerial or executive kind of service with the inclusion of doing that similar to a slave who waits on a guest. And then, uh, di ba binanggit ko kanina yung isang meaning na to kick up dust. Hindi ko napansin nyo yun. No? Oh. Ayan, yung unang meaning, kicking up dust. Ano ba ibig sabihin daw nun? So, ginamit, galing daw yung root word yan sa so word na diakonos. Properly means to kick up dust as one running an errand. Bakit kicking up dust? Kasi doon na yun, hindi naman simentado yung mga, mga kalsada, di ba? So, when they're doing yung errand, o yung service nila, sa pagmamadali, yung talagang umuusok, no? Umuusok yung maaring tumatakbo, ganun. So ngayon, pag napausok natin yung mga asfalto, tsaka yung mga concrete, kagrabe ng pagtatrabaho natin para sa Panginoon yan. So during that time, yun yung description daw, yung kicking up dust na yan. Na para mabigay yung great service, yun yung excellent service uh, para sa mga tao, ganyan yung klase. Hindi lang maganda, mabilis na serbisyo, ano? So saan mahalaga applicable ngayon 'yan? Pag nawalan kayo ng wifi sa bahay, of course, ang inahanap niyo mabilis na serbisyo, ano? Dahil parang 'yun nga, sabi ko before, pag nawalan ng wifi, parang disconnected ka na sa mundo. So ganon yung idea of being a minister. As a slave worker na palaging ready to serve. And not only ready, palaging mabilis. A fast service na uh, almost talaga yung hindi mo pwedeng abalahin yan pag serve. Jesus gives a clear description of this with his disciples. If you will open your Bibles to Mark 10.45. according to Mark 10, 10, for even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life for a ransom for many. So nakita niyo yung klase ng service na pinag-uusapan natin. The best example yan ng ating Panginoon. He is the Son of God perfect example of an executive service. More than a managerial position, yung position ng ating Panginoong Jesus. Then, anong klaseng service yung binigay niya? Excellent. For the propitiation of our sins. To, to provide, ano yung magandang service na binigay ng Panginoon? Salvation. What did it cost him to do that? He became a slave. Up to the point that he gave his life being a slave para maibigay yung whole package ng service na inutos sa kanya ng Panginoon. Not only he mentioned this kind of this service in words. So sinabi niya yan sa mga apostles niya, na hindi siya pumunta dito para i uh, iserve, but to be a servant. And in John chapter 13, verse 12 to 17, nandun yung demonstration niya ng service na yan. What happened in John 13? Sa account ng John 13, it was during yung Lord's Supper. John chapter 13, nagkaroon ng Lord's Supper. And after that, what did He do? Yun. Tingnan niyo sa verse 12 to 17. What did Jesus do after yung Lord's Supper? Sabi diyan, so when He washed their feet, taken His garments, and sat down, He said to them, do you know what I have done to you? So, yun yung tanong niya sa mga apostles. Naiintindihan niyo ba kung ano yung ginawa ko sa inyo? Nahinugasan ko yung paa During their times, yung pag-wash ng feet, trabaho ng servant yan. Hindi trabaho ng may-ari ng bahay. Kahit na ikaw yung nag-invite, hindi ka maguhugas ng feet ng mga bisita mo. May mga servant ka na gagawa dyan. So sabi niya, do you know what I have done to you? diba sabi, sa verse 30 sabi you call me teacher and lord and you say well for so I am. Yung talaga ang title niya. I he is yung teacher nila, he is lord. Hindi niya dinidena yun. If I then your lord and teacher have washed your feet you also ought to wash one another's feet. So clearly, bidikay niya example na sinabi niya, he came not to be served, but to be a servant. For I have given an example to you in verse 15 that you should do as I have done to you. Yes, I elevated you to a position. No other uh, in this world can give you that position. About this I gave you this supervisory, managerial, CEO. Na position, but that position is not uh, to be taken lightly. You have to use it to serve. And to serve it. similar to as a slave. That title will have meaning if we do what God said. To be a servant to all. As he go on in verse 16, Most assuredly I say to you, a servant is not greater than his master. Nor is he who is sent greater than he who sent him. So, ang servant daw, hindi greater sa kanyang master. Pero master tayo. At the same time, servant. Nor is he who is sent greater than he who sent him. Jesus sent all of us. He has chosen us among ilang billions na ba ang population ng mundo. He has elevated all of us to be a servant. So, lastly, anong klaseng service ang pinaprovide natin sa mundo na to? It has done idea nga of being an a slave. mabilis. Yeah. Enslavement service. Enslavement means to make slave. It means we are to make yung sarili natin as a slave for God's work. And use it. Bakit natin gagamitin? Kasi we are all spiritually gifted. Divinely gifted ng Panginoon. No excuse na ano tawag na may something is lacking sa bawat iyo No one lacks anything sa harap ng Panginoon because He provided all. That is the seal of the Holy Spirit. And the Holy Spirit is always at work in you to do good, to do the will of God. And always pushing you to serve God. So, yun yung idea ng klasing service na ibibigay natin sa mundo na to. As Christians, as we tell, we are Christians. As, kaya, pag in sa tao, sa ibang tao, na you are a Christian, alalahanin yung tatlong bagay na yan. Don't take lightly yung pagiging Kristiyano, pagiging believer. mabigat na work yan. And at the end of our lives, hindi tayo magsusulit sa mga boss natin dito. They will forget you. Once umalis ka sa company, habang nasa company ka, mahalga ka sa kanila. Nandun yung importance mo, nandun yung value mo. But when they don't need you, they will not see how good you work. They will not see how many hours do you work. They, don't, they will not see na nagkakasakit kayo dahil sa pagtatrabaho. Magkasakit man kayo, masasabihin lang nun, may insurance kayo. Provided ko yan. But the, at uh, the end of our lives, pagharap natin sa Panginoon, alam, naman, alam niyo na yon pare-pareho, no? judgment seat of Christ. How we became responsible, sinabi ko kanina, sa mga gifts natin. So it is a challenge to all of us to provide that kind of three services package into one, the same as Jesus did. This is an um, from Charles Spurgeon. Sabi niya, if there is a position in the church where the worker will have to toil hard and get no thanks for it, daw yung niya. Take it, sabi niya, and be pleased with it. If you can perform a service which few will ever seek to do themselves or appreciate when performed by others, yet occupy it with, Anong klaseng delight? Holy delight. Ganon nyo daw i-appreciate yung work. Even menial work yan. Sa tingin nyo, menial work. Do it. With a holy delight. Covet or dedicate to humble work. And when you get it, be content to continue in it. There is no great rush after the lowest places. Kumbaga, sabi dyan, wala kang kakompetensya pag yun yung tinatrabaho nyo. You will rob no one by seeking them. We have a good status sa Panginoon as managers as ambassadors ng ating Panginoon serve it in goodwill with a humble heart providing yung tatlong points natin ng kind of service na pwede nating ibigay sa Panginoon God requires 100% kaya bigyan tayo ng kanya-kanyang gifts. 100% kind of service. Kaya may kanya-kanyang gifts. And we are to be faithful steward of those gifts. Don't allow yourself in the end that you will have those regrets. Sana nung healthy pa ako, nag-serve ako. Sana when I have the means to give, binigay ko sa Panginoon. Sana I have helped yung kapatid ko na in need during that time na kailangan niya. Huwag natin alaw yung sarili natin na ah. umabot sa puro sana na lang hanggang kaya, hanggang mayroon, uh, serve God. Serve one another. And so also serve yung utmost priority natin yung mundo. Serve them that they will know God. That way they will understand the gospel na kahit na hindi tayo mag-share sa buhay lang natin, makita nila yung difference na ang isang taong may Diyos at ang isang taong walang Diyos. Let's pray. Yeah. Father God in heaven, again, uh, we thank Thee, O Lord, uh, for the blessing of Your Word. Thank You for all Your reminders, oh God, on what kind of service that we have to do in this world, oh Lord, being Your ambassadors, being Your stewards, not only stewards, but good stewards, oh Lord. We have seen how we will use our gifts Panginoon to be used to that excellent executive and enslavement service Panginoon sa inyong harapan that in the end of our lives Panginoon we will receive that pat in the back You will say well done good and faithful servant, faithful steward of your word and all your provisions, the pinnacle of salmon we are so thankful, o god, that you are that kind of god who elevated us and to see the good things you have done, to enjoy it and use it also for your service, o lord, in christ's name we pray. Amen.